para nakaakyat ang gustong umakyat. Anong laro? O hula-hula. O hula kung depende kung anong klase ipapahula ko. Eh, kailangan ko ng 5. Dapat 5 kayo dyan. Sa baba maglaro. Para may thrill. Sa 3 lang kayo eh. Paano kayo maglalaro niyan? Kulang ng 2. Like and share na lang tayo. Si Kuya Abby, lalo sunshine, Lola. Like and share, like and share. Pag nakalima kayo. Sige, laro tayo. 50 pesos each. Saka bananas. Uy, yung bananas, binibili ko din yan na. Sim lang din yan. Mas malaki pang ang bili ng bananas kesa 50 pesos each. Laro papuntang langit. Oo, lalabas mo siya. Pwede. Ano yung madadaanan natin pag nasa biyaheng langit tayo? Alam niyo yan. Kaso tatatlo kayo, paano tayo maglaro? Si Kuya Abby. Lucy. Gusto ko 5. Dapat 5 kayo sa baba. Bihira na kasi ako mag-YT. Kaya bihira na ako mag-YT guys. Upload tapos nag-aaral kasi ako guys. Nag-schooling ako kaya hindi na ako makapag-YT. Nag-schooling ako kaya hindi nyo na ako nakakita sa YT. Nagre-review kasi ako. Hirap mag-review. Nag-schooling ako. 保持车厢环境宁静，并且合作。 Ba't ang bilis ako nakarating? Lapit no. Ba't ang bilis? Central na to Ba't ang bilis ko makarating? Movie Man 175, thank you so much for coming. Go schooling, go, sisi mo. Oo, sisi ko, Sweet Abby, nag-schooling ako. Hindi nyo ba itatanong kung ano schooling ko? Busy na talaga ako, nagre-review ako guys, kaya hindi ako makapag-YT. Nasa biyahe kasi ako, kaya ba't ang bilis nakarating? Dito na ako agad, wala pa 1 oras. Ba't ang bilis ng Central? May laro na ba? Haha. Sa messenger ako kasi isang city. Tama na. Mga ano yan? Mga foreigner yung 2. Kulang pa kayo. Yung 1 station. Ano kaya next? Anong nire-review mo, host? Nag-schooling ako ng karate at sa karnis. Diba? Diba si Sweet Abby? Mahalin doon matinig, cutie. Mahalin doon. Join ka, magpapalaro ako. Gusto ko 5 kayo dapat sa baba. Tawa ng tawa si Sweet Abby. Hoy, mahalin doon. Di mo na ako nakakita sa YT kasi nag-schooling ako. Busy na talaga ako. Hindi na ako makapunta-punta sa YT. Gusto makapunta ng si Mahal Linda ng biyaheng langit. So kasi lalo si Abby, si Lola din, si Lalos Mansyal. Ayaw nyo maglaro. Si Sweet Abby, ayaw nyo maglaro. Gusto ko 5 dapat kayo. Mahalin doon. Nag-schooling ako ng karate at arnis. Kaya busy ako pagre-review. Hindi nyo ako makikita na. I hope you find safely. Thank you so much, Movie Man 175. Ayaw nyo maglaro? 50 pesos? Mahalin doon, magyaya ka ng maglalaro. Papalaro ako, 50 pesos each. Bilis ko nakarating.